Yo, Cycling Chef! Magandang araw po sa inyong lahat. Pasta dish po tayo ngayon. Meron tayong lulutuin. This is basically a garlic, dried chilies, whole tomato with extra virgin olive oil and fusilli pasta. Okay, matapos po nating dikdikin yung ating garlic, sindihan na po natin yung ating pan at simulan na po natin ang pagluluto. Meron na kasi akong boiling water. Ayan, kakakulo lang. Sinindihan ko na po yung pan para maumpisa na po natin ang pagluluto. Okay, I'm now boiling the fusilli pasta. Sabi nga ng mga Italian na yung mga lola sa Italy, the water must be salty as the ocean. Kaya nilagyan ko po siya ng 1 tablespoon of kosher salt. So habang kumukulo po yung ating pasta, we're going to boil this for about 7 to 8 minutes. Depende sa consistency o depende sa texture ng pasta. I want my pasta to be al dente. So titignan natin sa 7 minutes kung okay na siya. Pero simulan na po natin ang pagsusute. Lagay na po natin ang extra virgin olive oil for about 3 tablespoons. Mainit na yung ating pan. Lagay na po natin yung garlic. So 1 head of garlic po yan, mga kapadyak, mga kaibigan. So 1 whole garlic. We saute this for about 1 minute. Hindi natin ito toast yung garlic po natin. Lalagay po natin sa sweet side lang po. Okay. Yan, medyo naamoy ko na yung garlic. Then we add the chilies. Okay. That's basically the ingredients of our pasta. Now we add the tomato. We crush the whole tomatoes. You know. So ganun lang po. Season it with pepper and a pinch of salt. We are going to simmer this for about 3 to 4 minutes, then titikman po natin. Tikman natin. Needs more salt. Lalagay na lang po natin sa description down below the exact measurement of the ingredients na ginamit natin para sa recipe ito. This is an Italian seasoning. So, gamit tayo nito for additional flavor and aroma.
It's just a mixed herbs mga kapadyak, mga kaibigan. Basically, it's marjoram, thyme, rosemary, sage, spices. Yan. Okay. Narinig nyo, nag-a-alarm na ha? Ibig sabihin, tapos na ang ating pasta. Luto na ang ating pasta. What we're going to do is directly transfer this to the sauce. Ang ating fusilli. Okay. Yun. Okay mga kapadyak, luto na po ang ating garlic, chili, and tomato pasta. Lots of garlic and chilies. Plate na po natin mga kaibigan. Dahil sa akin yan, I'll add more chilies, olive oil. So yan po ang isa sa one of the quick pasta recipe po natin, the garlic, chili, fusilli pasta with whole tomato. Sige po mga kapadyak, kakainin ko na po ito. Maraming salamat po. Let's try the pasta. Lasang-lasa po yung garlic. Yung chili, merong bite kasi dinagdagan po natin. Pero yung sweetness ng garlic kasi hindi siya sinunog, wala siyang bitterness. Naging lumabas yung natural sweetness ng garlic, tapos very aromatic po yung pasta. Tapos ganun din, since sinimmer natin yung tomato, lumabas din yung tamis ng kamatis. Pero syempre, since this is an Italian version ng pasta, meron siyang konting sourness, pero sakto lang. Medyo matagal-tagal din mga kapadyak bago tayo nakapagluto at nakapag-share ako sa inyo ng panibagong recipe. But I think this recipe makakatulong. Pwede nyo pong gamitin as recovery meal sa inyong mga exercises after ng workout. Pwede siyang post meal or before ng since this is carbohydrates, magagamit nyo siya for before workout or pang carb loading. Pag halimbawa may mga races kinabukasan, pwedeng ito ang kainin nyo for dinner mga kapadyak. Sige po, again, kung bago po kayo sa channel ko, ako nga po pala si Cycling Chef. Gumagawa ako ng mga videos about healthy cooking at saka all about cycling. Sige, maraming salamat po sa pagsubaybay at panonood ng aking channel again. Good morning sa inyong lahat. This is the Cycling Chef.